Assalamualaikum, Eid Mubarak sa ating lahat. Tayo ay pupunta ng masjid para magsala ng Eidul Fitr at kasalukuyang tayo ay naglalakad papunta ng masjid. Medyo madilim pa dahil inagahan natin ang pagpunta ng masjid. Dahil napakalayo ng lalakarin natin, malayo ang ating bahay sa masjid. Pagkatapos ng Salatul Fajr, agad tayong nagbihis at pumunta ng masjid para isagawa ang Salatul Eid. Nasa gitna na pala tayo ng daan mula bahay hanggang masjid, kaya't hindi magtatagal ay makakarating din tayo sa ating pupuntahan. Ngayon ang unang araw ng Sawal at ang buwan ng Ramadan ay lumipas na. Naway maabutan pa natin ang Ramadan sa susunod na taon. Naway mapa sa atin ang gantimpalang para sa mga taong nagsumikap sa buwan ng Ramadan. Taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Dumating na pala tayo ng masjid, alhamdulillah, at makinig muna tayo ng takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar,